Hello mga Yinyans, good morning. Subscribe na YouTube channel. Click the notification button para mapili ko sa video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon is yung tingnan natin yung paano maglinis ng CVT. So yung tinatawag na continuously variable transmission. Yun na ba yun? Okay? Okay. Just keep on watching. Ito pala yung ang mekaniko dito sa Superbike. No? Ano pangalan mo, bro? Ang pangalan ko ay Kalbo. Ayan, oh. Bago ito ba? Bago ito pump belt, bago yan? Oo, bago, siyempre. Pinalitan pala ng pump belt. Pinalitan pala. Ayan, ano yung nilalagay mo, bro, dyan? Grasa. Grasa. Yan yung ano niya. Ano pa? Grasa lang. Ano pangalan nito? Pulley. Pulley. Bago pala ito. Pinalitan pala ng pump belt. Pinalitan ng pump belt. Hindi yan bago. Dati na yan, dati. Dating pump belt niya to? Oo, dati. Parang linis na talaga, no? Oo, siyempre. Makapal na ang pump belt niya, no? Makapal. Bigat ko lang siya, may sobra ka man na yun. Kahit daw kayo nakikinig mo. Maingay naman kung si Victor. Ano yan? Lalagyan ng langis para madulas. Wait, Tagalog? Wait. Nababay nga na sila pare ko. Wait, Tagalog? Wag ingay kasi ito eh. Hindi makatiusitit dito eh. Ayun, nilalagay na yung nilagay mo yan, bro? Ha? Plus bill. Kalapit load mo, no? Makalong ka lang kasi langis. Sir, mamaya manood ka ng YouTube ko, ha? Anong pangalan yan? Alin? Yan. Yung Ito. pulley set nga. Pulley seat. Yan lang pala ang pagkabit ng pump belt, no? Oo, ganyan ko lang, madali lang. Kailangan ba bang yan? Lihaan yan? Kailangan yan? Lihaan? Kailangan para Ayos, oy! magaspang. Magaspang. Para maganda yung kapit sa nail. Sa? Kailan ka sa taay? Maganda yung? Para maganda yung kapit. Sir, kagani ayos, oy! Kapit sa? Plus bill. Pump belt. Kapitan ng pump belt yan? Ang kalapit load. Mga inyan sa kapitan yan ng pump belt. Kailangan lihaan pala yan. Lihaan, sabi ni Punta lang kayo dito. di ba? Uy, wag ka magulo. Ito naman, ginugulo mo yung mekaniko. Ate, yung papakawal naman? May papakawal naman? Ano yan? Bell. Bell? Oo, pagong. Bell? Bell o takip? Takip pa yan? Sakit lang. Yan yung anong tawag sa tools na yan? Why? O yan, kailangan nyo ng ano pangalan yan? Range. Y rim? Range. Y range. Kailangan nyo ng Y range pag meron kayong... Wiring, ha? Y range nga. Kailangan nyo ng Y range pag magbukas kayo ng Aerox, maglinis kayo ng CVT. CVT yun, di ba? Oo. O CVT. Ano yung Tagalog ng CBT? Ang Tagalog ng CVT, tuloy-tuloy kasi continuously, di tuloy-tuloy. Ayan, ilalak din yan, di ba? Oo, kailangan kaya lang hindi kasya, kaya ganito ang... Hindi kasya. Para hindi mo... Wala kang wirings na kasya dyan? Walang Yung butas dyan? hindi kasya, hindi abot yan. Hindi abot. Oo nga, di dapat may wirings kayo na abot dyan. Hindi talaga nabibili, Walang nabibiling ganyan? walang nabibiling abot yan. Diskartehan nyo na lang mga inyans, yan. Diskarte. Diskarte na lang. Diskarte mo ito. Paano pag-repeat? Hindi ka marunong diskarte. Wala. Yan. Yan siya, no? Ang pangalan yan. Pangalan yan, si Mekaniko. Ano pangalan mo, bro?
Pangalan ko, Richard. Oh, Richard, si Bro Richard. Bro Richard. Ayan, naipit na ata. Kailangan alalay lang para hindi mapugal. Alalay pala. Kailangan ng alalay. Para hindi mapugal yung mga Alalay ang ano, pag-ipit. ano. Pag maramdaman mo ng maipit na, yun na. Ah, okay. Ganun pala. Siyempre. Kasi ito na yung pinakahuli. Ito yung pinakahuli. Takip niya, okay na. Okay na. Masay mo na. Ah, yung pambel niya, yung pambel niya, ano na? Oo. Yung pambel, ay, pandarin muna. Pandarin muna para sumikip yung belt niya. Ay, ganun ba? Sige, tingnan natin yung pagganda. Yun! Ay, ganyan pala. Ah. Para sumikip, no? Tapos tatakpan na. Tatakpan na. Double check pa para ano. Alam mo talaga maipit na yung ano. Kasi pagka double check daw. Ah. Eh, Tigpitan ulit, tigpitan ulit. oo. Bakit lang pag di mahigpit? Ah. Pag hindi mahigpit, ano nangyari? Malalaglas Siyempre may ikot eh. Iikot dito. Bolts niya. Ah, ganun pala yun. Kaya kailangan ano. Higpitan talaga. Higpitan. Oh, yan na, yung may mga irox yan. Alam nyo na, higpitan talaga daw. Sabi ng mekaniko, Kailangan may ano kayo. may mekaniko Richard, yan oh. Magandang tools. Tawag doon? Wire range. Ah. Yung impact range. Yung impact range. Ah, impact range. Hindi kayo maghirap. Para hindi kayo maghirap. Impact range pala Tulad yun. ko, nahihirapan. Impact range. Magsasarado na kami, di ka pa karang bayad. Magpapaano pa ako, tuna pa ako. Papatuna pa ako. Ay, pagyan ka ba? Oo. O, pwede. Kapagalit ah. Pinapano ko pa, pinapalamig ko pa. Ay, papatyanap ka ngayon? Oo, papalamig ko pa. Di ba ito, binigyan na kita ng Noibi, ano, Noibi. O, sa'yo na yan. Oo, kasi- salamat. Oo, bibigyan na kita kasi nalilimutan mong, Oo. nalilimutan mo yung Noibi mo eh. Bayad ko. Ay, mga nanonood dyan, panoorin nyo lagi itong ano, vlog niya. Yan, tinakpan na. Ang title nito, CBT, paano maglinis ng CBT. Para alam nila kung anong laman niya na nabuksan na. Oo. O yung mga hindi pa nakakalam ng walang Aerox ba, yung nagpaplano pa lang kung walang Aerox. Pagkatapos mo paanda rin, Oo, check muna. check muna, tapos kung mahigpit na, tapos sa katakpan. Kung alam mo na ano, takpan mo. Pag alam mo nang mahigpit na, tsaka natatakpan. Oo, takpan mo na para Ah, okay. Sige, okay na. Di ba tatakpan na siya? O, tatakpan na yan? takpan mo na to. Okay. O, yan. Ilang ano, tapos, anong nakalagay dito sa harap? Ay, yung ano, plastic. Ah, plastic niya, yung parang ano, saan ba yun? Ah, plastic niya. Lagyan ng grasa pa rin, oh. Oo, lalagyan ng grasa to. Mga idol. Wala parang laman yan, walang laman yan sa taas. Walang laman yan sa taas, yung... Meron yan. Sarapin natin yan maya-maya. may laman pala yan. Tagal na po po yan. Yan, tinakpan na natin yung CVT. Continuously Variable Transmission. Continuously. CVT. Yan. Yan yung laman niya. Oo, pero di ba? Takpan muna natin ng ano. Yung mga tornilyo niya. Anong laman nito? Yung sa taas. Hmm? Yung laman lang sa taas. Anong laman yan? Ito, filter. Ah, filter. Alin? Andi pala si paring Chris, oh. Oh, yan, si paring Chris. Nanan sa first. Kayo ng kwan yan ha. Panoorin niyo yung ano, panoorin niyo yung first change oil ko. Andun siya ang nag-change oil. Manood kayo ng vlog niyan ha. Pero yung second, up to the last, ako na nag-change oil. Ayan ang mga yan sa, ano lang kami.
Salamat sa panonood. And bis mga Yenyans, alam nyo na kung paano maglinis ng CVT sa Aerox. Ito pala si Bro Richard. Kaway ka Bro Richard, kaway ka. Okay. And God bless you everyone and more power. Okay?